So, nandito tayo sa forest. Literal na forest na to. Kasi dati, nagsasabi ako lagi na nandito tayo sa forest. Pero nandito talaga tayo sa forest. Forest, bukid lang. Ay, bukid lang pala. Over naman sa forest. Ano lang sa red lima dyan sa balde? Ha? So, nandito tayo sa loob, guys. Ay, buka tayo. Halika na't pasukin natin ng mundo ng laro. That's me. Halika na't pasukin natin ng mundo ng laro. Mama, yung atin to, oh. Wait lang, ako mag-ano. Oh, may snail! May butiki! Ay! Ang laki! Hindi siya umalis, oh. Yuda! Joke. Sumbong na ako kay Yuda. Sumbong ko yun kay Yuda. Basa para dito ng pagbagyo. Yung bag niya, ano. Kurang to yan ba doon? Kunin natin to. Ana. Alam mo ito, binarakalang ko pa sa Pwede. Paano daw, mama? Itaas mo yung bye-bye. Ay, bye-bye. Yung yung vase pa namin to nung kasal ni na Ate Jana. So talagang ano ni Mao? Sanggat? Ay, hindi yun. Tinawag ko sa iya, ilang kayukay. Tita, yung vase namin nung kasal ni na Ate Jana. Kunin ko itong mga hangir. Yung vase, yung basket pa ng vase. Ang ganda, oh. Kunin ko to. Reference ko to. Ay, binakal ko sa iya. Alin? Kape ma, may kape. Rin yan? Ay, anyway, so binakal ko sa iyang so tinutong oh. Tinutong. Tinutong. Ay, so anyway, so ano ko? Ay, pwede na kang mosquito ni Aye. Ayo yan. Sabi, yagado niya lagi buo niya lagi ra idan. Oh, nebe oh. Mama! Bakit mo man sa akin binato yung ipis? Ano, ate? Meron ako nakakapa ko. Nagulat. Ay, bagoon pa, oh. Akin na. Bagoon pa. Akin na. Bras kong iniwan ka dito ko lang dilig ko. Boy, kuhaan mo na boy. Ano dyan, buboy ha. Mama, makalipas kipir ang bagyo, okay na okay pa siya, oh. Na, di mo to, may ikot kita siya. Ang ganda, akin to. Akin to. Ganyan. Ay, bago na ako pa. Diyan ka lang. Ano yung pang tais? Yun, tinaraw ko sa iyo. Ano yung pang tais? Ito. Ano yung pang tais dito niya na? Iya. Hindi naman na. Nabauna naman sa kuliya. Ano dito sila? May kinaan na ba nga anak ng kursido dati doon? Ano talaga? Pero wala lang yung pang tais niya. Sleep. So, yun nga guys, nag-ukay-ukay na sila. Di ba yung kulay ng ano? Ang pang tais yan, black yun? Ha? Di ba black yung pang tais ng yan? Black yun ang kulay. Di ba Sa makakasal? kuya dati tinawag ko kayo. Oh, yan. Sa kuya ang dati. Ay, yan. Ano mo to? Yan mo to? Ha? Para ko na Mama, isa pulburon mama natin dati, oh. Hello guys, pupunta muna tayo doon. Bibili muna tayo ng snackan. Uy, ako muna. Wala na. Wala. Hello guys. Oh, let's go. Yung mga beans. So, yan pa yung lalakarin. Hindi mo tingin sa dalan mo, baka mo ako dyan. Ay, may dragonfly. Born lang. Yung born. Remind. Teka dito. Guys, pinag-hapon pa ako over. Aray ko. Oh. Alam ako mahulog yung cellphone. May asa ba mo? We. Ha? We. Nagkaabot na nga sa may baba na pa mo. Nakadaganan mo na? Ayan. Daganan. Matanglay ba sa hand ang maganto. At natural ang lighting dito, oh. No?
Ganda. Maganda ba sa pinima? Ay ko. Ay, So, taglay na talaga ang kamot ko. bago naman ako yung kada. Saan ba? Parang may magkarga ako dito din sa ano ko Eden. Ano? Parang may magkarga ako dito. Saan ba tayo? Dito? Natindahan dyan sa harap. Dito? Dati may tindahan Ay ko. dyan. Nadudulosan ako. May tindahan dyan matanga. Oo, feel ko meron. Ito na ba? Dati na ako dyan iba sa may bahay na yan. Dati nagtitindahan yan ng mga Ba't wala na ba? iyo. Tingnan natin kung baka meron pa naman. Tayo. Meron pa ba? Meron wala man. Wala man. Sabi nga sa'yo. Punta po tayo sa sentro. Hello. Ang tigigibuta digdi at ako tayo digdi. Hindi tayo nung... Wala man. Wala man. Wala nga dito ang tindahan eh. Matal pa lang, meron dito eh. Okay. So, nakabili na kami ng aming snackan. May mga chichirya sana doon, pero hindi ba bumili ng ano. Yan o, sa kakabusog yan. Kaya naman eh. Mundan. Ay, saan tayo na? Okay, sorry. Saan tayo? Alin? Asan? Ay, di ba? Ayaw nang palaka. Nataba ako dyan dati. Kasabi Hindi ko man ito midbid. Ganyan. Siya ako. Dati nataba ako dyan. Sabi ni Papa, di mo nahuli dyan, bro. Pinataba na ako. Hindi ko rin nahuli. Hindi ba ako naman. Joke lang yan sa akin. Hindi mo nahuli dyan, bro. Wala lang. Parang naman sa akin. Maghina ang lighting digde. Ako, na-scratch ako ka ng puno. Papayag kung dito tayo titira. Ha? Natural ano? Iyo. Oo? Okay lang sa'yo, dito tayo magpatay ng bahay? Kahit walang internet? Maganda dito sa lugar eh. Kasi may mga puro mga daan dito. Walang mga Kahit walang internet, okay lang sa'yo? Ay, wow. I love that. Simple lang. Pero basta maganda dito pa sa lugar kasi madali mo. Kaya, dali ako mag-survey. Mag? Survey. Yes. Oo. Simple lang talaga sang tao. Yung pagkas kaya ang sakit-sakit pa yan. Ito, ibili namin ng sopa sa cookie. Cookie? Ay, hindi man. Hindi man, may sukli na 50 tas may... Sabi mo, bagal pagod aking chichirya sa guday na. May ano ako dyan, may dala ko. Tita. Let's go. Sukli. Ha, buti nga, makakain na ako. Hindi natin magkakain na pa. Wala akong gana pag lakas ko. Grabe ba? Doon po, kina, dyan o, sina Lola, hindi ko makita si Lola, Mini? Oo. Ay, ni ate sa packet, wifi. Oo. Char. Ako mo, Buboy, bigyan mo nga ako, Buboy. Ano pa na ni? Ay, naglubo sa battery, be. Look. Oo na. Wala, naglubo ma! Palitan na ng battery? Ako ko yan, na battery. Ako ko yan. Palitan mama battery? Siguro, kung palitan ng battery, pero waiting.
Ano? Ano ga? Ano, may taga pa. Maganda yan. Sabay na yung bag namin. Kinino na? Sabay na kinino nga na sa laog. Ay, kinino na din mo. Ara mo, alin kay Dalia, tinang sa iya, brand new yan. Pero dahil magkikinukot. Magayon pa ba? Ano na? Wala pa rin lang na linima. Buti nga masarap na matubagay na. Power ba? Kura pa. Ay, Ano yung better ang pwede mo? Ano mo sa bukay? Nakita namin si Ate Lovely. siya? Say? Nalapot ko yung daka mo. Tapos si ano niya, tita niya. Tita niya? Tawan mo si tita. Siya. Yan, bago pa. Ay, nakita pa na namin si Lola. Kalimutan ko. Nga? Kaya yun eh. Nilabi na eh. Ano sabi? Ha, magulo yan. Ayaw kaya. Ayaw siya. Yung kami nakausap. Baka lamang kita na makakaulit ko ng ribo. Ulog mama. Di ba yung t-shirt ko pa yan? Sige, kaya walang sige. Hindi pwede pa bang araw? Karaniwan naman ka na. Ito pamot ko mama oh. So abo na niya ng parong. Nilaag na lang dyan. Iyak ng pamot ko. Eh guys, ang pamot ko. Abi ni abo niya ba da kang da strong daa. Ibakuan ko ta pero di ko makuha digdi. Oh, kamo ay baboy ikaw nga ah. Hawakan mo nga. Pabango baga. Oo, kahit na si bata, pang makadaya per. Tita, di ba mabango? Namarin yan si Mahawaray, si Mahabado ko. Ang bango tong pamot ko. Nasawa lang si Anis sa amo. Ano yun ni ate? Iba, iuwi ko to. Ano to pa? Diba, nainig ko lang kinot. Ang grabe pa, nagulatan ko. Paano, may nabigla sa niya? Dito po ang sugaw ko, babae na. Kung na dyan ako, gusto ko talaga itama ng ipatay ng sundang. Wah, no. Joke lang. Dahil, kaya yun sila sa buhay nila. Hindi, mga press con, bigla pang... Mama, amot ba? Amoyin mo, amoyin mo. Yung pamot ko, ito pa, amoyin mo. Bako, joke lang. Pamoy daw. Bagay Bango. sabi nila, pag kinauda, Tama ko. kung walang kinauda. Ay, kung walang yung kinauda. Ay, nolog! Mama! Nagulat! May labahan lugod ka mo. Ay, lang! Grabe na kitang labahan, be. Marasa pa. Hindi, ma! Kagagulat mo yan! Joke lang. Wala ko na kitang darang labahan. Ay, paano niya dalahin? Ay, inda. Nagulat, grabe, gulat mo, ma! Eh, dito po yung nalagon. Be, ini nga lang, ginipo ka ni, oh. Para, ano? May dagagay dyan sa loob. Ay! May daga ba? May daga ba? May daga ba? Ay, dami daga! Ay! Daming daga, be. Hindi dapat din na. Ay, no, nakita ko daga. Ay, daga. Kataranta naman kita. Kataranta man sila. Kataranta man kita. Ay, may sundang ako dito. Joke lang. Sanay sindang warang ingay. Ay, may daga dito. Karag ka agta na sa sako sa iba. Digdi sigurado yan natin, oh. Ay, naku, abo ko. Lamok. Lamok. Di dayan na. Ay, yun. Dayan ki alas na. Iba? Ma, balabas mo na ako.
Natakot na lang. Alis na tagunin ko. Natakot lang ko eh. Ako kayo mga daga. Yun eh. Ah! Basta nga ning ang pagdaralagan ta. Ay, ano yan? Ano to ba? Ano to? Ay! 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 Ay, naku, daga ka. Ikaw, naku, bagbang. Ayun sa mga, ay, yun ako. Dito na, wag na. Baka may ano dyan. Yan, mga, naku. Grabe, yung takot sa mga daga eh. Pag maulog. Grabe, yung daga, ang baratag mo sa ano eh. Ay, mabarik na to. Ay. Yan ako dito sundang. Grabe, yung daga yun na. Dramatic lang ako eh. Dito no? Kada ko launo. Static. Sa ukay mi anak ko sa ukay na. Ay, may alas ka dyan. Sabagotang ganito. Kurang pa sa mga ano. Bado mo. Ano man. Doy! Si Bado ni Mama. Ganda. Nagkagiribong labahan namin ito. Ikaragta na sa Okay guys, okay sa bukid. ni pangbahay ni ma oh. Iwala ko na ni video. Pinamahaya na ng kino. Mat gusto nila sa tela. Pinamahaya na iraga. Kukunin mo yung cabinet, Mama? Iwan na mga punta dito. Mama, kukunin mo yung cabinet? Nonoy. Mama, kukunin mo yung cabinet? Ano, turupian to teka man sa kahoy. Maraw to nagkakaralat. Mama, kukunin mo yung cabinet? Sa kanya dito. Wala sa kasi ng karata ba? Tago ka ni kain. Hindi ko lang mabado ba? Memory keeper. Lalo na sa tiray na eh. Ang sarang kwarto ka ito.